So yun, good day, hello mga idol, welcome back to my channel. Dumating na order natin mixer, i-unboxing natin to, tapos i-review natin, then isa-sound test natin. Dito natin sa isa-sound test sa bagong gawa nating subscoop, so hindi pa kasi tapos. Yung dalawang unang ginawa natin, nakuha na yon. Itong ginagawa natin ngayon, pang sarili natin to. So buksan natin to para mabilis. So ito na siya mga idol. Ang model ng kanyang mixer ay MX-04BT with Bluetooth na siya. May equalizer na siya. Mic preamp with an inverted Darlington circuit, XLR balance output, pad switch on mono inputs. May 48 volts phantom power na siya para sa kanyang mga condenser mic. Ayan, phantom power. Metal chassis. Preamp mic yan. Ayun, basahin nyo na lang. So, buksan natin. Tingnan natin yung loob. Kung anong mga kasama sa kanyang kabaligtad. Ayan. May manual. English yung manual. Ito. May power supply. Ang power supply niya 12 volts 2 ampere. Yan. Ito na siya. Sukat na to, ang haba niya or lapad pala 11 inches. 11 inches yung kanyang lapad, tapos yung kanyang haba naman ito nasa 9. So malabo lang yung metro ko pero 9 inches. Ito yung 8, 7 7, 8, 9 9 inches yung haba. Tapos 7 inches yung 11 inches yung lapad. Tapos ang taas niya ayan. 2 inches. Tapos sa unahan 1 and a half. 1 and a half sa unahan, 2 inches dito sa taas. Try natin siyang i-on. Tapos mamaya isa sound test natin. Tatapusin ko lang yung box na ginagawa ko. Saksak natin sa likod. Dito ang pinaka power. Wala siyang adapter, Euro type yung kanyang plug. Walang nakalagay na adapter. So kailangan nyo ng adapter or bilog na extension na saksakan. Universal naman saksakan ko, kaya kahit bilog okay lang. So try natin power. Nandito rin yung power sa likod. Yung may guhit, ayan yung power. Yung bilog, off. Wala naka-indicate kasi dito sa sa likod ng board yung on-off. So, para matandaan nyo, yung guhit, ayan yung on. On natin. Yan. Goods. Try natin yung 48 volts muna niya. Okay naman, gumagana naman yung ilaw. Pag umiilaw, ibig sabihin may 48 volts para sa mga condenser mic. Gumagana naman yung 4 na ilaw. So mamaya testing natin. Ayusin ko muna yung box na ginagawa ko. Ito na mga idol, tapos na yung ating subscoop na ginagawa. Yung sukat na to, parehas lang sa una nating ginawa, yung 2 piraso. So nakuha na yon. Ayun yung bullet natin sa taas, 3 sila. Yung MCB ko nilagay ko na muna sa gitna para tipid sa space, kasi kung ibababa ko, wala nang space.
So, isa-set up na natin to. Hindi to sa atin, pina-order lang to. Tatry lang natin yung tunog bago natin ibigay sa kanya. Kung okay ba. Budget meal lang to mga idol. Kung gusto nyong bumili ng ganitong klase, panoorin nyo yung video natin. Buksan natin. Ayan siya. Binalik ko muna sa kahon. Nakita nyo na yung loob na to. Ito lang, power supply, mixer, tapos manual. Kung wala pa kayong budget para sa mga mixer na high class, so pwede tong budget friendly lang na mixer. Try natin para malaman nyo rin bago nyo bilhin. Para alam nyo kung okay ba yung sound, kung magandang klase rin ba. 12 volts nga yung power supply nya, no? Set up muna natin to mga idol. Kabit ko muna yung mga connection. Ang papaganahin ko lang siguro yung subscope tapos yung bullet sa taas. Hindi ko napapaganahin tong sa MCB dahil isang amplifier lang ang gagamitin ko. Ihiwalay ko lang yung left and right na to para hiwalay yung tunog ng bass at ng mid-high. Bali, tuturo na rin natin kung paano set up to. Sama na natin sa video. So, unahin natin yung kanyang line 1, line 2, line 3, line 4. Ayan yung kanyang line signal. Ito yung cover ng line 1 hanggang dito sa border na to. Yung dalawa, yung itim at gray. Lahat yan line 1. Lahat to line 2, line 3, line 4. So hanggang dito lang yung dalawa lang na to. Simula sa taas hanggang sa baba. So ganun din sa malalaking mixer. So sa malalaking mixer kasi isa na lang yung border niya, no? Simula dito hanggang sa dulo. So pinag-isa na lang. Ito kasi siguro dahil maliit, hindi nakasya yung dalawa dito sa taas. Tapos yung straight potentiometer dito sa baba. Kaya dinalawa nila. So dito isa lang kasi ang straight potentiometer niya is hanggang dito na sa baba, no? So sana na-gets nyo, no, kung paano yung operate. Mamaya ituturo natin kung paano naman i-set up. Ang ituturo ko na lang yung line 1 dahil kung paano gamitin yung line 1, ganun din dito sa line 2, line 3 at line 4. Una ito yung phantom. Yung phantom para yan sa mga condenser mic, yung may mga 48 volts na supply. Ito naman yung straight potentiometer ng line 1. Ganon din dito yan sa line 2, line 3 and line 4. Yung line 1, ito yung pinaka main volume ng line 1. Pero ang pinaka main volume niyan is ito. Yan, yung dalawang orange. Kumbaga sa line 1 lang to, volume ng line 1, volume ng line 2, line 3 and line 4. Para hiwalay-hiwalay yung volume nila. Tapos ito yung kanyang high, mid and low. Yan, high, mid, and low, may lock siya sa gitna. Tapos ito ay auxiliary. Kung gusto mo mag-output sa auxiliary, ito yung volume niya. Yan, kung kulang ka sa output, so yan, meron siya dito. Auxiliary out. Tapos ito ay pan. Kumbaga, ayan yung pan, balance yan. Left, kung gusto mo left lang yung tumutunog. Right, kung gusto mo yung right lang yung tumutunog. So ganyan gagawin natin mamaya para mahiwalay natin yung bass at mid-high. Dalawang input yung gagamitin natin, yung isa sa left, yung isa sa right. Tapos ibababa natin yung low ng isa, yung isa naman itataas natin yung low, bababaan natin yung mid-high. Para mahiwalay natin yung sub at mid-high. Tapos ito ay gain. So wag niyo na pipihitin to kapag malakas naman yung tugtog dahil gain ito masama na rin sa mixer kapag mataas masyado, distorted ang tunog. So ginagamit lang to kapag bitin ka sa lakas ng ating kunyari microphone. Mahina yung microphone pero yung sound sobrang lakas, so pwede mo tong gamitin para at least mag-balance yung mic at yung sound na music. Ayan, dagdag lakas. So hindi ko na halos yung ginagamit kaya yung mga gain ko dyan naka-zero lahat dito sa ating mixer. Ano pa ba ituturo natin? So naturo natin to lahat. Yung effects ito. Effects dito yan sa So pwede mo siyang pihitin dito. Yan, mararamdaman mo na
umiisod. Tapos pwede mong pindutin pag okay ka na doon sa tono niya o sa, yan, ito nakasulat dito. Kunyari nakalagay siya sa 22 to 32, i-set mo siya sa 22 to 32, tapos enter mo. Ayan yung tunog niya, karaoke 1. Kung gusto mo ng male ang boses, male na may echo, ito. Female na may echo, 65 to 69. Yan. Guitar chorus, so ito. So nakasulat naman dito kung ano yung number na nakalagay dito. Ayun yung sound na lalabas sa mic. Yan, kung repeat, kung ilang beses siya uulit. Yan. Parameters. Yan, effects, so auxiliary main volume. So auxiliary main volume, ito yung main ng ating line 1, line 2, ganon. Ito na may auxiliary effects niya rin. MP3 kung magpapatugtog ka sa Bluetooth USB. Ito naman yung main volume ng MP3. Siyempre ito ang pinaka main volume, kumbaga volume lang to ng MP3. Tapos kung phones, ito yung volume ng phones. Ito dito yung pinaka main volume nila lahat. Kung mag phones ka, auxiliary, Bluetooth, USB, ito yung pinaka main volume. Yan, line 1, ito main volume. Ito yung volume naman ng mga bawat line, bawat channel. Ito naman yung mga volume ng bawat channel. Ito. Yan. Mute, kung gusto mo siya i-mute. So, malinaw na tayo doon. Tapos ito yung main output. Main output, kung wala kang XLR, pwede ka dito magsaksak sa PL. Yan. So dito na natin to ilalagay. Dito kasi siya magsasaksak. Jack lang kasi meron siya, no? Dito na siya mag-output. Yan, para mako-convert siya sa RCA. Yan. Tapos dito na lang siya mag-input. Sasabihan ko siya, dito na siya mag-input. So yan, may input na tayo kay DJ Bensky Remix. Subscribe nyo rin. Sana hindi tayo makapiright. Sana hindi, no, kasi remix to eh. Yan, naka ano na tayo dito, 0 dB na tayo dito, pero hindi ko na ginamit yung plus nya, plus 10. Mas malakas na yan kapag naka plus 10, no? So dito lang tayo sa 0. Tapos dito na tayo mag-a-adjust. So baliktad pala sinabi ko, no? Kapag naka-on pala to, ibig sabihin naka-mute yan kapag umiilaw. So pag naka-angat, ayan yung gumagana. Try na natin i-volume kung okay na ba. Tapos ito pala yung effects, turo ko na rin. Yan. Ikot nyo lang, tapos enter, tapos pwede nyo i-repeat kung gusto nyo. Then dito ang pinaka volume ng effects. Yan. Off lang natin pala yung effects. Ulitin natin yung sound. Unahin natin yung mid-high. Ito yung setup natin. Yung sa left, naka-on yung mid-high, naka-off yung low. Yung sa right, naka-off yung mid-high, naka-on yung low, para sub lang yung gumagana dito, para low lang yung gumagana sa dalawang input kasi ginamit natin, para magets nyo, no, para hiwalay yung left and right natin, magkaiba ng tunog. Tapos para lang to sa ano, sa iisa lang amplifier. Pero kapag marami naman amplifier nyo, kahit isa lang input nyo, tapos lagay nyo na lang sa crossover. Yan. Unahin natin yung mid-high. Sunod natin yung bass. May customer ata, wait lang. So ulitin natin mga idol. Yan, play ulit natin. Unahin natin yung mid-high. Yan, gaya nga sabi ko, kapag bitin kayo sa lakas, pwede nyo gamitin tong gain. Laksan nyo konti. Yan. Ito yung sub. Lapitan natin yung bass. Yung dalawa lang ginamit natin, no? Yung sub tapos yung mid-high natin. Yan. Nahiwalay na natin yung bass. Ito yung mid-high natin.
Yan. Sana hindi tayo makapiright. So pagsabayin na natin. So yung volume pala ng cellphone, hindi tayo nakasagad, naka half volume lang yung cellphone natin. So okay din pala yung tunog niya, no? Maganda rin. So natitimpla rin talaga siya. Maganda rin yung low mid high niya. So may equalizer pa tayo dito kung gusto nyong mas ma-enhance yung mid high, pwede yung taasan. So 1K pataas, mid high yan. Ito yung low natin. Ito mid low. Low mid, mid high. So hatiin nyo lang yan sa gitna. Ito yung low natin kung gusto nyo siyang taasan yung low or babaan yung low. So ilagay lang natin ito sa gitna. Bahala na yung may-ari dyan mag set up. Yan, namatay na yung ating sound. Ano ba? Ulitin natin. Hanap tayo ng ibang kanta. Ganyan pa rin yung volume ng cellphone natin. Ito yung next song natin, DJ Joel Anas. Naka half volume lang tayo dito, ah. Try natin yung mid high. So yun yung mid high natin, no. Try naman natin yung low. So pagsabayin na natin sila. So hinahinaan lang natin para baka may matutulog, maaga pa kasi masyado. Lakas ng bass kapag ginamit natin to, mas lumakas. Umuuyog yung bubong kahit mahina pa yung volume ng amplifier. Try natin laksan yung mid. Rinig nyo ba? Ito yung high, ito naman yung high.
Yan, makalansing. Ito yung mid-low natin. Yan. Ito yung low natin, yung dalawa. Narinig nyo ba? Gamit na lang kayo earphone para alam nyo yung gamitin yung equalizer. Yan, sana nagustuhan nyo yung ating sound test ng ating Yamaha na rin yung tatak niya, no? Pero clone lang to, clone copy lang. Hindi to original na Yamaha. Yan, Yamaha lang nakalagay sa pangalan.